What's up guys? What's up adventurers? So nandito na naman ako, si Jade, ang little patron ng Adventures ni Jade. So meron na naman tayong video ngayon at yun ay ang how to or tutorial. How to have a Kinemaster app na walang watermark. Oo, walang watermark. At legal ito. Legal. Wala siyang masyadong proseso. Tulad nung iba na kailangan kung ano-ano. Basta, tinuro lang siya sa akin ng kaibigan ko. At ayaw niya naman magpasabi or magpa-mention kasi ayaw daw niya ng exposure. Hindi yun. So, meron na nga pala ako nagawang video. Ito. Tinin. Meron ako nagawang video na parang same content but gagamit na isa pang app kung saan yung mawawala yung Kinemaster na watermark sa inyong video. But isa lang yung way para matanggal yung watermark. But ito, kakaiba to. Permanent na sadya na walang watermark simula editing intro hanggang exit ng inyong video. Wala na talagang watermark. So without further ado, wait lang pala, wait. Ang gagawin nyo lang pala, panoorin tong buong video. Kasi bawat sandali, mahalaga. Pwedeng magkaroon ng link dito, link dito, na halimbawa ay sa part ng kalagitnaan, gitna, pwedeng sa simula pa lang, sa ending, ay nandun yung link na kailangan nyo para magkaroon ng Kinemaster app unlocked, or yung sinasabi ko nga na wala na sadyang watermark. So ito na talaga. Without further ado, let's go to the video. Hold up. So, what's up adventurers? Nandito na tayo sa screen recording. So, gawin nyo lang, follow the steps or sundan nyo lang yung kung anong ginagawa ko. Kasi parang gano'n na rin talaga yung gagawin nyo dyan sa inyong mga device. So, first, open your Chrome. Then, yan, tingnan nyo. Dito nyo ilalagay yung link na nandito din sa video na to. Kaya kailangan nyo panoorin itong video na to full or buo para hindi nyo makaligtaan makita yung link para makakuha. Yan, kita nyo nandyan Kinemaster mod or Kinemaster unlocked. Yan, basahin natin yung mga features ng mod Kinemaster. Multiple layers of video image. Yan, ito, may pinakabos ng lahat. No watermark. Yan, mga chroma key features. Supports all the video formats. Automatically optimize the unsupported videos. Mga ganon. Kinemaster Pro. Yung mga ganon. Safe to download. Nakikita nyo naman. Ayan. Ating basahin. How to download Kinemaster mod. So, basahin nyo na lang guys. Kaya ako na-emphasize yung part na yan kasi para masabi din natin na safe or legit yung ginagawa or tinuturo ko sa inyo. Yan. Yan yung steps kung paano enable on sources and para ma-download nyo yung mod. Tapos, yan, meron din video tutorial on Kinemaster installation. Meron din disable background data. Yan, meron din dito kasamang Kinemaster Diamond. May chroma key. May Kinemaster Light. So, kukunin natin ito. Download Kinemaster Unlock chroma key link 2. Yung link 2 ha. Yung link 2 guys. Yun ang kukunin natin. So, tap it. Pindutin nyo lang. Then wait. So, pindutin nyo yung download. Wait lang uli. Zoom natin para makita nyo ha. Yan. Download anyway.
So, just keep on waiting. So, downloading na yung file. Hintayin na lang natin. Mabilis naman yan. Tagal-tagal naman. Downloading file. So, maingay na naman yung kapitbahay natin. Nagsisiba kasi ng kahoy yun. So, ito na. Bago nga pala natin install yan, ito muna. Delete muna natin or uninstall muna natin yung Kinemaster natin na may watermark. Or, pwede naman simula pa lang, i-uninstall nyo na yung Kinemaster nyo, then, saka nyo ito i-install. Balik tayo sa Chrome. Oops. Salapin.chrome. Then, oops, nawala. Punta muna tayo sa downloads. Yan, downloads. So, makikita natin yung Kinemaster. Ganon. So, click install or tap install and wait. Hanapin natin or hintayin natin. Installing na siya, guys. Wait lang. Baka makapiright. Yan, app installed then. Tap open. Open up. Then, let's see the magic. Allow. Hintayin lang natin. Indexing media. Remind me later. So, add new project. Empty project. So, tatry natin kung tunay nga ba yung sinasabi sa aking video na to. Kung tunay bang wala yung watermark. Try natin dito sa intro natin. Ayun nga pala, sadya na tong may watermark, hindi na sadya yun matatanggal. So, iba try natin. Hanap tayo ibang video. So, hanap tayo. Din kaya, wala naman ako masyadong video dito sa aking cellphone. So, yun, may Arce family. Ito yung group, yung dati kong squad sa ML, Arsenal. Tropa ko mga yan. Yan, yung video. Tanggalan ko na lang to ng sounds kasi nga naka-microphone ako nagre-record. So yan makikita nyo, wala nang watermark sa taas. Patunay na nawala talaga yung watermark na yon. So, try natin. Tanyo ha, pinlay ko yung button. And then, yan. Diyan kasi in-interview ko, talo kasi kami, tournament yun ng ML. Ng Mobile Legends of Smart Play. Talo sila. Yun, kaya siya, mga galit na. Diyan kami nagpunta sa bahay na yan. Diyan muna kami tumambay. Doon sa pa naming tropa. Bahay yan ng lola ng tropa namin. Yun, ganun. Tropa nila. Wag feeling belong. So, yan, in-interview ko kasi sila ng mga feeling nila dyan. Kasi unang laban pa lang natalo na. Sayang. Napakasayang. Naglalag kasi ang isa nila dyan. Naglalag. Pero 4G naman daw. Yan. Yung in-interview ko ngayon. 4G. Pero lag. Red ping. So, yun. Patunay na legit at trusted yung tinuturo ko sa inyo na mawawala yung Kinemaster watermark. Kinemaster app unlocked. Sana may natutunan kayo. So, yun na nga, guys. Huwag na nagulo buko O naniniwala na kayo sa akin na mawawala yung inyong watermark. Sabi sa inyo, proven and tested. Ayos na ayos. Biglang nawala yung watermark. Pinakita ko sa inyo example. Nag-try tayo ng video. Tapos, wala nang watermark dun sa taas. Wala nang made. Ganon. With Kinemaster. Yun. Basta wala na yun. So, I hope guys na may natutunan kayo at nakatulong ako sa mga small YouTubers na gusto mag-edit ng videos na wala nang watermark at hindi na nang walang binabayaran at
yung maayos na magiging videos nila. So, subscribe to Adventures ni Jade at ching! Bye-bye!